Kung ako naglilinis, binabasa ko muna to dito sa ilalim para nalambot yung mga dumi niya. Yun. Saka magkabilang gulong. How's the tire? Yun. So dirty. Babasahin na muna natin, pagkatapos babalikan natin yan. Ayun, tingnan nyo yung tubig, nasa slide lang. See? Hindi ko makapit ng tubig. Pati dito sa windshield ko. Nasa slide lang yung tubig niya. Dito. Pupunasan muna natin yan ng babanlawan natin. We'll wash it with water and with fiber cloth towel.
Yo guys, so after you put soap, we wipe it with what you call this, chamoist. Kakapagod. So inabot na tayo ng gabi. As you can see, medyo madilim na kaya pumasok tayo dito sa parking. Tapos yun, pupunasan na natin lahat. Pagkatapos nun, it's done. Let's get it on! So, pagkatapos yung linisin, ito na. Tapos ko nang punasan ng chamoist. Pagkatapos ito, final tayo. Yung final na pang punas natin, punasan natin ng microfiber cloth para matanggal yung mga watermarks tsaka kung ano-ano pang konting dumi. Yun. Pinunasan ko na rin yung engine bay ko. Tapos tsaka yung sa mga pintuan tsaka sa likod. So ayun. Inabot na tayo ng gabi. Kaya thank you guys. Thank you for watching and don't forget to subscribe.